Hey guys, KeYien here. Welcome back again to my channel. So for today's video, itatry ko naman yung Thai hairstyle kasi puro Korean hairstyle na yung ginagawa ko. Hindi ko sure kung itutuloy ko talaga tong vlog na to. Pinag-isipan ko talaga siya. Hindi na pinag-isipan talaga. I mean, iniisip ko siya kung gagawin ko siya kasi yung Thai hairstyle at saka Korean hairstyle. May similarity sila. Kasi parang feeling ko parang paulit-ulit na yung hairstyle na ginagawa ko. Pero ngayon, ang gagamitin ko lang is itong hair straightener and itong hairspray para medyo may konting challenge na mangyayari. Hindi naman challenge. I mean, parang medyo mahirapan ako ng konti. Pinahirapan yung sarili, no? Basta yun. Ganun ang gagawin natin. Kasi hindi tayo gagamit ng suklay and blower. Ito lang dalawa. Tingnan natin kung hanggang saan kaya ko. Ganito pala yung tsura ng buhok ko pag pinabayaan ko lang matuyo yung hair ko pagkatapos mag-shower. Sobrang sakit na nga sa mata kasi natutusok na yung mata ko ng bangs ko. So, ang tatry ko is yung mga hairstyle ng mga Thai actor. Feeling ko naman kaya ko to kasi ginagawa ko din to minsan. Parang ganito yung mga hair nila. Ay, ganito yung mga hairstyle nila. Ma-texture yung hair. So, separate ko lang itong hair ko. Dito yung hati. Sa may start ng kilay ko dito. Plat-plat ko muna yung side ko. Para hindi chubby tingnan. Pasmado ako guys, kaya nanginginig kamay ko. Kaya pagpasensyahan nyo na. Wala tayong magagawa kasi pasmado eh. Kailangan naman magpanggap akong hindi nanginginig kamay, diba? Ang hirap na. Ito ko muna unahin itong side na to. Lalagyan ko ng texture. Gawin natin wavy ko na rin. Para medyo kulot siya. Actually guys, iniisip ko talaga kung isa-shoot ko tong content na to. Yung nagkukulit na siya. Yan. Kalinihan natin. Lagyan kayo ng volume dito syempre. Huwag niyo kakalimutan. Maglagay ng volume. Guys, iba-iba tayo na style kung paano mag-hairstyle. Kaya kayo bahala kung anong style gusto niyo. Pero ganito ako mag-style ng hair ko. Hindi ako sobrang perfect mag-hairstyle ng hair. Pero kayo bahala kung gusto niyo perfect. Pag mag-hairstyle kayo, kukuha kayo ng yung manipis. Talagang sure kayo na makukulit siya. Kasi pag medyo makapal yung kinuha mong ganyan, medyo mahirap siya makulot. Yan, nakita niyo ba? Bilis, diba? Hindi ko siya lalahatin i-curl. Parang itong ibabaw lang yung may texture. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko. Pero, yeah. Let's go with the flow lang. Yeah. Ganyan ko lang siya guys. Hindi ko siya ilalahat kasi ayoko nang magkaroon ng ibang shape dito sa part na to. Kasi pag kinulit ko to for sure magkakaroon ng parang ganyan yun. Itong dito naman tayo sa kabilang side. Ganyan ko lang siya. Okay, texture lang. Ang dali lang kaya guys mag-hairstyle pag may hair straightener kayo. Mga pang hairstyle. Mas madali kaysa sa wax. Ayoko na wax kasi sobrang gulo niya ipang hairstyle. I mean, pag nag-wax lang yung nalagay ko tapos hindi nag-hair iron or nag-blower, para nagiging flat siya. Hindi siya okay for Twoblock haircut na kagaya ng hair ko ngayon. Volume pa. Lagyan lang natin ng konting volume kasi ang flat tingnan. So, lalagyan ko na ng texture and lalagyan ko na siya ng hairspray. And ito yung mag-a-add ng volume and ito rin yung mag-i-style para ma-fix. Kung gagawin nyo to, pag nalagyan nyo na ng texture, kulit-kulitin nyo muna natin. Tsaka yung i-hairspray. Oh shit. Ginugulo ko muna yung hair ko tapos dun ko na siya ayusin pag hini-hairspray. Tapos lagyan nyo din yung kuwari ito. Yung ilalim lagyan nyo. Para kahit bumaba na yung pagkakulit niya, may volume pa rin kasi medyo okay na yung nilagay mo siya ng spray sa ilalim. Para hindi siya mag-flat agad. Lagyan nyo muna siya ng texture, then i-design nyo na siya after nyo lagyan ng texture yung hair nyo. Gamit tong hairspray or kaya hair wax. Kasi ganun yung ginagawa ko. Kain ko sa inyo kung anong gusto nyo, pero kanya-kanya tayong trick. Pero ganito, kung gusto nyo gayahin yung ginagawa ko, okay lang din. So kung gusto nyo naman yung para may hiwalay na hair, lagyan nyo lang ng spray nyo lang yung ganito nyo, tapos ganyan nyo. Ganun. Parang buo-buo siya tingnan. Yung parang medyo wet tingnan. And kung okay na kayo dito sa hairstyle nyo, pwede nyo na siya i-hairspray ng ganyan.
So, comment down below kung okay ba tong hairstyle na to. And if meron kayong mga suggestion or question about hairstyling, comment down below para magawa ko ng video next time. So, ayun, sana matapos na ang pandemic para makapag-vlog na din ako sa labas. And makagawa ko ng ibang content about lifestyle vlog and everything. So, yun lang guys. Thank you for watching this video. And don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell below. And huwag nyo rin ako kalimutan i-follow sa mga social medias ko. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Model na tayo. Bye-bye.